pagkakataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga sa satuyang mga paraan tabay. Welcome po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo hatod po sa Indogabos kang DTI Regional Office 5 Bicol. Ngunyan pong aga, syempre kaiba nindo giraray ang sa indong lingkod, si Bem, digdi po sa programa. Antabayan niyo po kami sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto. Kada first Friday, kang bulan po kita mag-iiribanan digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So mga nagdadangog po sa radyo, syempre yaon kita sa 729 kHz sa Radyo DZGB, asin hihiling man po kita live sa Facebook pages kang DZGB News Online na syempre sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Yaon man po kita na hihiling live sa YouTube channel kang DZGB. Kaya po, mga sa tuya pong paraan tabay, day po kamo magliwat nin istasyon. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes sa first Friday kang bulan na February 2, 2024. Igwa po kitang mga importanteng pag-urulay-ulayan. Siyempre po, manunungod sa tuyang pang-urual daw na pagkabuhay bilang mga konsumidor. Kasi siyempre kita bagagabos mga consumers, mga konsumidor kita gabos. Gabos kita nagkukonsumo. So therefore, kita gabos mga consumer. So dapat maaraman ta ining mga importanteng impormasyon para po magiyahan kita kung paano ta ma-practice or ma-exercise ang satuyang mga rights as consumers. Ayan. As a way of backgrounder, 'di ba? Igwa kitang mga consumer rights. Igwa kitang 8 consumer rights. So yaon digdi sa mga consumer rights na ini, yaon so right to basic needs, right to safety, right to information, right to representation, right to redress. So, right to redress. Yung inian sa tuyang tatawan nin focus, nin importansya ngunyan sa satuyang pag-uralay-olay. Right to consumer education, right to healthy environment. May nalingawan akong saro. Right to... Anyway, basta 8 po ini. So, ngunya na aga, sa tuyang pag-uristoryahan itong manunungod sa sarong diretsyo tang mga konsumidor, iyo po ang pigaapod tang right to redress. So sa pag-urulay-olay tang ini, maaraman ta kung paano kita magfa-file ki consumer complaints, ano itong mga consumer complaints na pirming nariresibikan sa muyang opisina, asin na syempre kung anong paagi kita, paano kita ma-file ki consumer complaints. Sa tuya iyan na pag-uristoryahan ngunya na aga. Kasi kung narurumduman nindo kang last week or siguro early this week, igwa kaming pig post sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page na kung saan presentar mi duman kung ano itong mga top 3 na consumer complaints na nariresibikan sa muyang opisina. As in, so mga iba pang klase ki consumer complaints na sa muyang nariresibig. Gabos ito na handle properly, gabos ito man na settle, ano po. So, ngunyan po, syempre sa programang ini dahil iyan ang sa tuyang pag-uristoryahan sa laog din sarong oras. Kaiba tangon yan sa programa ang samuyang ang duwa sa samuyang mga Senior Trade Industry Development Specialist sa Consumer Protection Division sa Regional Office 5 na sindaman po ang
handle kaining mga consumer complaints, sinda ang nag-handle ka mga mediation conferences. So yaon digdi kaibata si Miss Susie Buenaventura. Susi, maray na aga, batiun tangunan sa tuyang mga paraan tabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Good morning, maray na aga sa tuyang mga paradangog sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ayan. Okay. So, kaiba taman, syempre ngunyan, ang kapartner ni Susie, sindang duwa ang nag-handle kang consumer complaints as in mediation conferences, si Ralph Ku. Ralph, good morning. Good morning, Ma'am Bem. So, maray na aga man po sa Gabos pong Paradangog. Sana po, dakol kitang manodan, digdi po sa Samuya pong programa sa Aldaw pong ini. Ayan, okay. So, maray man na mag-iiribahan kita ngunyan na aga para ma-refresh man ang satuyang mga consumers kung paano sinda ma-file ki-complaint, paano dadangugon ang sa indang mga reklamo bilang consumers, as in kung anong paagi pwede sindang magreklamo, buda so mga types of complaints na pirmi na re-receive kan sa tuyang opisina. Okay, so siguro enot sa Gabos, anybody sa indong dawa po pwede magsimbag ano po. So ngunyan, ano itong mga or ano, paano ba mag-file ki consumer complaint sa satuyang opisina? Pwede na ba itong ang tawag dito? Online ano po? Or kaipuhan ba talaga sindang magduman physically sa opisina ta para magreklamo? Ano ba ang procedure tangon niya na piga observe or piga follow? Please go ahead. Thank you, Bem. Ang para po sa mga nagdadangog na consumer tangunyan, ang madalion na lang po ang pag-file ng complaint sa opisina kan DTI. Pwede po kamong magduman sa mga negosyo centers. Ano po? Physically, pwede kamong magduman sa kung sa pinakaharaning negosyo centers sa Indong Banwaan o kaya sa haraning DTI provincial offices o kaya digdi sa regional office mismo sa Rawis. Pero kung sakaling sa hiling nindo busy ka mo, pagkatapos harayo ka mo, thanks to our technology, Bem, kasi pwede na po kitang mag-file online. Actually, sa mga na-receive ta pong mga complaint last year, halos hati-hati po yung nag-file ng online, kalahati rin yung nag-file ng physical or sinasabi tang face-to-face sa tuyang opisina mismo. Pwede nga ni po kitang ang file na ning reklamo duman sa respective Facebook pages kan mga provincial offices o kaya as digdi sa tuyang regional office. O kaya mag-email kita sa respective email address ng mga provincial offices o kaya sa regional office. So madali na lang po. Ang DTI po, ang sa statuyang opisina, Bem, gumibo po kita ng paraan para makarani kita sa statuyang mga consumers. Para di maisip ang mga consumer, may reklamo ako, kaya lang harayo pa yung DTI. So di na lang ako mareklamo. Papasensyahan ko na lang. Kung papasensyahan ta po, permiyan, mauulit at mauulit, pakula ka maong mabibiktima, dakulon man. Pero gusto talang po, Bem, na ipasabot sa mga nagdadangog sa tuya na ini pong reklamong ini, bako po ini pag-punish o pag-penalty sa tuyang mga business sectors. Ang DTI po, permi ko po yan tinataraan bilang mediation officers sa both parties, sa mga nagko-complain, as in kino-complain, ang kino-complain, permi yan mga business sectors, na ang DTI, bako lang consumer ang ina-assista. Ina-assista man ang mga business sectors. Kaya nga ni may complain para pag-urunan ta sa DTI, mag-meet ka mo halfway kung ano ang pwedeng gibuhon, tanganing malekturan taman kung ano ang tama, kung si man ang may sala duman sa duwa. So, iyan ay para mapadagos taman ang maray na environment sa tuyang negosyo. Ano po? As in, ma-feel man ka sa tuyang mga consumer na sinda protektado kan sa tuyang batas na may ngipon ang consumer rights. So, in that way, Miss Susie, bako lang so right to redress ang napapractice o na-exercise, pati so right
to education na din. Yes Kasi po, in a yes. way, during the mediation, educate ta so both parties kung taarog ka ini or ano ang Yes. dapat tanganing dai na maulit. Ano po? At Oo. the end of the mediation, Bem, nagkasundo na, okay, dawa da iyan magkasundong duwa. Tap, di iyan perming nagkakasundo. Opo. Perming may other way around. Opo. So, tinataraman ta yung business sector na, ito dapat gawin. Opo. May room for improvement. Tinataramtaman sa kanda na ang di man gustong sabihin na sala ka mo. Kung may sala ka mo, ako unindo. Pero ito, ina-advise mi sa inyo for improvement kasi Oo. indong negosyo. Goodwill din yan Opo. hindi. Kapag napakaraninda ang paagi. Sa mga consumer man, di man po gustong sabihin na nagreklamo ka mo man ang tama. Opo. So kaya nga ang fair ang DTI sa oo. mga araw kaining proseso. Pwedeng nagreklamo sinda because paguna ninda tama sinda. Oo. Pero during the mediation, masasabutan ninda. Yes Kung po. ano talaga ang pinakamaray na gibuhon kang both parties. Yes po. Saka ipinapasabot naman sa mga nagdadangog sa tong consumer na hindi gustong sabihin na nagduma ka mo sa mediation, dakulang bagay na. Yung iba po, ninenervyos na. So, ini po ay nag-uuron lang po kita. Oo. Mauron lang kita, maging matuninong, tanganing magkasundo ang bawat partido. So, maray man iyan sa sarong kumbaga, bako, 'di ba, ang sisay man ang business establishment na gustong ireklamo. Pero siguro in a way parang reminder man sa inda baka minsan nakakalingaw sinda na kung ano ang dapat, 'di ba? So siguro talagang magayunon na bagay man ining mediation conference for both parties. Pero syempre at the end of the mediation, minsan igwang aggrieve, igwang pirming 'di ba? Oo. Para masabutan kang both parties na si DTI nagmi-mediate. Yes Oo. po. Sige po. Saka ang mediation proceedings kasi para maiwasan na rin na magsaangat kikaso Opo, sa regular court o kaya sa adjudication. Hindi pa lang maurong kita, malumanay kitang mag-uuron, may respeto kitang mag-uuron, tapos na, matatapos Opo. na ang issue. Okay, oo. So yan ang ang procedure, ang procedure magayon na sinusunod ta itong tamang proseso para both parties maugma. Yes po. Opo. Pero Miss Susie, gusto ko lang maghapot, baka may maghapot din na para dangog ta kasi sinabi mo kasubaago na pwede na mag-file key consumer complaint online. Yes. Paano po di ba igwa kitang mga forms na pinapa-fill out? So kaipuhan pa ba ninda ka ito mag-fill out na ano Kasi, ba ang proseso? Sa ibang probinsya kasi, may QR code na sinda. Okay. So, scan lang nila, may form na yon. Okay. Okay? Ngayon, yung mga wala pa pong QR code, pwede po kamong ang reklamo through online. It's either email or Facebook pages. And then, ini-entertain ta po yan. Actually, sa regional office, kapag may ini-endorse mo na online complaint, ang complaint na ang pinag-file online, tinatawagan mi kaagad dyan. Okay. On the day na in-endorse sa amin. And then, kasi may proseso kita sa initial complaint form kasi nanduman gabos na details. So ina-assess naman yan. Di ba kita basta-basta file ka agad ang ma-issue ka agad kita ng notice of mediation. So ina-assess naman. So tinatawagan ta yan and then ang nag-complain and then pinapadarahan ta through email ng kahit messenger. Okay? Ng initial complaint form. And then sa na-experience me, very cooperative naman ang mga nagrereklamo sa to. Pag napadarahan ta ng initial complaint form, it's either within the day or next day, ipapadaraga agad ninda sa to yung may fill up na filled out na forms filled out na form. Opo. And then once na ma-receive ta ang signed initial complaint form na inaapot ta, on the day na na-receive ta, nag-i-issue ka agad tayo ng notice of mediation. Okay. Tanaw tayo ginigibo ta ini ita na pinapaagahan o pirang aldaw pa kasi kaya nga niya nagrereklamo ta maraot ang buot kaya yan. So at least pag nakapa-issue na kita ng notice of mediation na mayroon ng schedule na kung kinaano sinda ma-mediate sa to maduman sa opisina, then
maski puro pa mababawasan na yung raot sa buhok nila. Ano po? And then dun pala sa mediation, kung harayo, may mga kami na-mediate kami na yung iba nasa barko na. Nasa barko na sinda. So ang ginigibo thanks again to the technology through Zoom Virtual. meeting Okay. or you may Google or Messenger na mediate po sila online. So ang online po nagagamit na bako lang sa pag-receive ng application ay ng mediation ang complaint kundi pati pag-mediate. So ang iba naman gusto ninda face to face. Yung iba, okay lang, through Zoom or through any form of online meeting, pwede po. So, yun. Maray man na mention mo yan, Miss Susie, na bako na talaga dipisel or bako na haloy ang pag mediate or pag entertain ka yan. So insigida pala nagadalagan ang ano-ano, 'di ba? Kasi baka ang iba sa satuyang mga consumers, maski igwa nga ya sindang reklamo, baka ang sa isip ninda pig-isip ninda, day na sana akong mareklamo, baka nga haluyon man nga yan sa DTI or arog ka ini, baka nga ya day man sana haluyon. O, para sa kaaraman kan sa tuyang mga paradangog, mga pirang aldaw ba ang proseso ta? Oo. Pag na-receive ta po yung complaint, within 3 days, dapat ma-issue kita ng notice of mediation from the Okay. receipt of the complaint. Okay. Pero sa regional office po, ang ginigibo mi ni Ralph, within the day na ma-receive mi yung complaint, nag-i-issue na kami ng notice of mediation. Okay. And then, from the notice of mediation, dapat po ma-solve ta yan in 7 days. And then, kung di man po kasi kung minsan, di siya nasa-solve ng first mediation Opo. proceedings. Kasi kung minsan, ang nag-a-attend sa to, lalo na kung mga darakulang negosyante, mga representative lang. So, syempre, mga empleyado man po sinda, kung ang hinahagad kan ang complainant, ninda sa paguna ninda bako ninda is ninda makapag-decide mahagad man sinda ning approval sa tagsadiri o kaya sa management kan establishmento. So pwede po kita mag-extend ng another 10 days. So yun po. Pero dapat ma-agree ang both parties. So may mga instances na parang during the first pag-set ka itong mediation, may mga failure. May mga actually di natin siya masasabing failure. Okay. Ano lang, rescheduling. Okay. So hanggang noarin, hanggang pirang beses ang pwede ka set ki reschedule kang Actually, dapat ma-extend siya ng 10 days lang. So yun. So kung minsan sa kuya sa experience ko, nakaduwa akong reschedule. Basta di siya maglampas sa 10 days. Okay. Kasi kung minsan di ito man pwedeng i-limit ang rescheduling kasi ang main purpose natin is maayos yung duwang ang partido. Kung sakaling di talaga siya kung sakaling ililimit ang rescheduling kasi may mga unavoidable circumstances na nag-occur during mediation, data yan maaayos, mawawala yung purpose ng mediation proceeding. So, hanggang sa maayos siya, basta dai siya mag-extend sa 10 days. Ay, dai siya maglampas. Kasi siguro may mga instances dyan during the mediation na pareho pa mainiton ang payokang both parties. So, minsan siguro pwede man natawan nga kitay na magkalma-kalma ngo na. So, baka, di ba, pag after nga pirang days, medyo na nakapaghurup-hurup naman susaro iyuman. So, during the second time, baka okay na sindang mag-meet halfway kung ano man ang sa indang gusto. Nakaka-experience din kami kung minsan na nag-reschedule. First reschedule, di ba nag-mediate and then ma-reschedule. Kung minsan pag abot ka ng rescheduling, di pa naabot, nag-reach out na. Nag-reach out na Okay. yung business establishment sa complainant. Okay. Naayos na siya. Oh, okay. And then matawag na lang sinda sa sa DTI na ayos na po kami. And then we confirm it to the consumer, to the both parties. And then ma-execute na po kita ng agreement. Okay, So, oo. Magayon pala, magayon man na arog kaiyan ang mga dakol na mga experiences na iba-iba, di ba? Yes. Dahil man talaga yan mahali. Siyempre, bako man gabos na consumers, pati
dati so respondents, complainant, bako man iyang parareyo ang mga behavior baga ano, iba-iba. syempre as mediation officer, ika na kaya na magdadara, di ba? Ayun po. Oo. Dapat may pasensya as a mediation officer, kalma ka lang. Oo. Ayun po. Pero syempre, ang gusto ta talagang ipaabot sa satuyang mga paradangog or sa gabos na consumers na kung nafi-feel ninda na aggrieved sinda duman sa transaction na ano, dai magduwa-duwa na itong i-exercise so right to redress. So magpasiring sa mga opisina kang DTI kung sa inharani sinda or sabi nga ni Misusi Kasubago, confirm niya pwede na din online sa maski anong platform na comfortable sindang Yes. gamiton. Oh. Actually, sa regional office, marami tayong nare-receive na ang online complaint Opo. sa complaint na ang pinapasa sa atin through online. Maski sa Facebook page ano, Yes, ma'am. sa Messenger, or there were even cases siguro na na nag-aabot sa mediation conference, no? I-settle na nindo by calling the respondent and yung mga ganon. Oo, Actually, okay. yun ang usapan namin na Ralph. Kasi kami dalawa yung nag-mediate Oo. sa region. Sabi namin, hanggat kung kaya man lang natawagan yung Opo. establishment and then maayos siya, and then mas maganda yon para hindi na humaba yung oras or yung period na feeling nung consumer aggrieve siya. Opo. So, tinatawagan natin. Marami tayong ang mga cases na ganyan na through phone call na aayos na natin. Hindi na tayo nagme-mediate. So, Kasi at the end of the day, ang main purpose naman mediation or what is maayos. Maayos yung issue at ma-pacify natin yung consumer, and then at the same time kapag naayos natin yung issue sa consumer, ma-retain din yung goodwill ng mga business establishments. Yes po. Oo. So talagang hindi na mahirap, bako na talaga Hindi dipisil. And with the help of itong technology, no? Bako na talaga dipisil pa magpaabot kang sa indong mga reklamo sa samuya sa DTI. Maski sa na DTI. Ano Yes. po? Kung sa kamo halimbawa, igwang mga cases nga ni Susi na mga taga Camarines Sur, paabot kan sa indang reklamo sa satuyang Facebook page sa region, pig forward ta na lang sa province concern. Oo, Yes po. oo. Yung iba naman, gusto talaga nila kasi nasa regional office tayo. Oo. May mga taga Camarines Norte nga, gusto nila dito. Oh, Kasi yung di namin alam kung bakit. Pero hindi natin sila pwede sabihin, ay hindi doon kayo. okay. So we accept it kasi nasa regional office tayo. Gabos welcome. Oo. And then, wag din po kayong ang magwo-worry kasi sa mediation proceedings po, we are guided with confidentiality. So, hindi po, lahat po ng mapapag-usapan in the four corners of the mediation room, hindi po yan makakalabas. Kaya po, we prohibit recording of ng usapan Okay. ng mediation. So, palagi ko nga sinasabi, kung may makakalabas dyan, hindi yung galing sa amin, kundi sa inyo. But, we discourage you to disclose kung ano yung napag-usapan during the mediation because we are guided with the confidentiality rule. So, yun po. Okay, oo. So yun, ang satuyang diretsyo na right to redress, dai po magduwa-duwa na i-exercise iyan, irani sa mga opisina kang DTI. Bago kita magpadagos, by the way, so may mga kahapotan po or may mga issues and concerns manunungod sa satuyang topic ngunyan, pwede po kamo magpaabot kang sa indong mga kahapotan as in concerns sa 0999-883 1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. So mga live viewers ta po sa Facebook, pwede man po kamo magpaabot sa comment section digdi po sa Facebook live kang DZGB News Online. Ayan, okay. So siguro mapaduma na kita duman sa tuya bagang accomplishments or manungod sa consumer complaints handling. Kasi for 2023, tama ba ako? Kundi ako nasa sala, igwang 399 na consumer complaints na na-receive kita base duman sa satuyang pig post online. 399 399 consumer complaints
received for 2023, received and handled. So, digdi sa 399 na consumer complaints na ini, ano itong mga common or top 3 na consumer complaints na na-receive kita sa regional office? Regional office or region-wide na po ini? Ano po? Region-wide. Opo, region-wide. So, ano itong top 3 complaints na na-receive ta? Yes po, please go ahead. So sa Ralph. top 3 po na complaints na na-receive ta po sa buong region na po ini, Opo. ang number 1 is the consumer product and service warranties, which is uminabot po siya sa 135 Okay. Opo. complaints. Mhm. Ano po, pangduwa, so this pigapod ng deceptive, unfair, and unconscionable sales act or practices, which is umabot sa 89 complaints region-wide. Mhm. Ang pangtulo po is liability for product and services imperfection, which is nag-abot ki 81 complaints all over the Bicol region. Mhm, mhm. So, ano daw nata daw ini baga ining mga types of complaints iyo ini ang pirmi pigrereklamo kan sa tuyang mga consumers. Ano po, pag-abot digdi sa consumer product and service warranties, parang talagang iyo ini Opo. iyo ini pirmi ang nagiging problema. Oo. So, pwede bang magtao kita a little background kung ano ining consumer product and service warranties? Halimbawa, nagbakal ka halimbawa, sige, Ralph. Ini please pong go ahead. consumer product and service warranty, from the definition, ito po, kumbaga sa pigapod ng warranty, so pasiguro kan consumer na pag binakal niya ini at a certain period, dahil magkakadiferensya, Okay. etc. So kadakulan po, ini ang nag-number 1, kasi kadakulan na mga nagko-complaint po sa muya, yan ang complaint ninda, na reklamo ninda na nasa warranty period pa ang sa indang produkto, kung ano man po ay na produkto, Opo. appliance, cellphone, gadgets, etc. Within the warranty period pa, pero day pa na-actionan or ang action kan sarong business establishment na pigbakalan ninda, day sinda satisfied. So minadulok po sinda sa muya para actionan po ang sa inda pong reklamo. Ano po? So both po 'yan, products and service. So kaya yan po ang pinaka dakol na complaint base po sa muyang sa data. data, oo. Pag sinabing service, halimbawa ka ini kung nagpaayos ka nga kisasakyan. Yes, ma'am. Oo. Yes, ma'am. Saro po yan. Siyempre, Nagpaayos ki igwabaga cellphone, yan. Oo, sasakyan. kasabay yan. Pag nagpaayos ka nga ngunyan, deliver na sa imo na na maray na, tapos after pirang days naman nagraot. Opo. Oo. So ang warranty ka yan, paano ba yan? Gari Sa araw sa kaya na service. case, bigwakit ang pigaapod na service workmanship, so dapat within 90 days, Oo. day po siya magbalik sa dating raot. Raot. Ano? Oo. So dapat at least 90 days. Oo. So inirahay mo, day magbalik sa Okay, so iyan, iyan ang typical example kang mga nare-receive tang complaints pag abot sa warranty. Yan Madugo talaga ang warranty. Dagdagan ko Opo, ba yung sinabi opo. ni Ralph na at least 90 days. Ibig sabihin, least yun. Oo. So, may mga establishmento na hindi lang 90 days yun. Oo. Nag-i-extend din sila. Okay, oo. Kaya igwa baga kitang pigaapod na implied buda expressed, Yes. no? So ito implied na 90 Yes, ma'am. days at least, Apo. no? Oo. So igwa man na establishment na halimbawa isabi sa imo na ang warranty nga kang service ko is 1 year or 6 months. So mas maray. Yan, Oo. whichever is higher. Yes, oo. will apply. Opo, okay. So iyan ang top Opo. na complaint na na-receive kang DTI sa buong region. Na ini consolidate na sa satuyang opisina. So pangduwa itong deceptive, unfair and unconscionable sales acts and practices. Ano naman ang mga klasiko complaints na mga foldigde, Ralph? Digdi po ang mga klasikang complaints. So may pigaapod kitang from the word itself, deceptive. Igwang panluloko. Panluloko. Ano itong example kito? Panglansi. Igwang pigaapod na concealment. Igwang Pigtago. pigaapod na
false representation. Okay. Pigtara mo sa rong bagay tungkol sa produkto na daiman. Okay. Ano? So example ka ini, nagbakal ka kisa rong USB flash drive. Mhm. Nakalagduman 1 terabyte. Siyempre magustuhan mo ito kasi Mm-mm. sadit lang tapos 1 terabyte. Mm-mm. Ito pala bako siya read and write. Paka save mo duman sa USB ito, dahil mo na siya mahali. Iyon na ito, kumbaga sarong beses ka lang pwede mag-save sa iya. So which is dito in-inform ang mga mabarakal. So mga arog ka itong case. Ano? Pero igo talagang arog ka iyan. Igwang arog ka yan. Talaga. Ay, yung wala ko sa Actually, naaraman. personally na encounter ko so arog ka yan. Kaya na Ay, maray man na i-share mo iyan. Dapat pala, very good thing na na-share ta iyan. Kung mabahal ka kay USB, dapat haputon mo kung read and write. Tama ba? Oo. mas magayon po na pig-check ta, so kumbaga so information, or kung wala duman sa information, dapat pigtaram ito kan establishment. So, Ano? So arog po kaya ng mga elemento na nakapaloob po digdi sa deceptive and unfair and unconscionable sales acts and practices. Kaya bilang consumer, importante man na basahon mo so labels, kaya nga importante itong mga labelings and markings, no, kang mga bawat produkto. Buda, siguro as a consumer, syempre may diretso ka man na maghapot. Ano po? Oo. So diyan na malaog so pagigitang mga konsumidor. Dapat anong apod ka yan? Mapanuri. Mapanuri. Oo, yan Pirmita sabi, maging mga mapanuri na consumers. Kasi bako talaga magayon na sige ta sa nang bakal. Tapos pag abot ta sa harong saka kita okay ni. So medyo hassle baga hassle sa parte tang mga consumers. Sige. Ano pa igwa pa kitang Ang mga dagdagan ko, Bem, Opo. very common yung deceptive act, sales and practices sa online. Oo. Oo, kasi sa online picture lang ang nahihiling ta. Oo. Akala na to magayuno, no, kaya dakulaon. Oo. Ito pala pag-abot sa diet. Oh, so Pagkatapos akala ta magayunan yung materials kasi sa picture magayunon. Pag-abot iba. O kaya deceiving oo, talaga o minsan kaya nag-order kita araw ka ining produkto, bag ang na leather ang nag-abot sa to. Tela. Plastic. Plastic. Oo. Akala natin Oo. leathers. Oo. Kasi may mga specification din. Oo. May mga ganyan. Oo. Very common yan sa online. Oo. And then siguro isingita na din na ang rules sa pagbakal ki mga goods online, buda kung mabakal ka duman sa physical stores, pareho. Parehas lang. So, pag magbakal ka online, pwede ka man magreklamo Yes. kung feel mo na na-aggrieve ka. Oo. Actually, marami tayong nare-receive na mga online buyers Oo. Oo. na deceives na feeling nila na-deceive sila nung seller. At saka talagang we really have to be passionate sa satuyang mga advocacies na pag nagbakal ka online, dapat busisihon mong maray. Lalo na kung iyan nga ni sabi mo so mga sizes so dimension. Ibabasahon ta iyan dyan so kung pira ang Lalo mga na sa mga cellphone. Oo. Akala mo sabi brand new, yun pala repossessed. O kaya second hand. Ganun. So, dapat talaga magbasa-basa din pag may time. Importante din, 'di ba? Nabasahon ta itong mga reviews. Oo, Yes. so mga reviews. Oo. Importantihon ang reviews talaga. Mas 'di ba, siguro I don't know if I'm right in saying na mas dipisil na kung ang iko-complain mo so online, 'di ba? Igwaman bang mga instances na dipisil mahanap so address or what? Sa experience me kasi, Bem, for example, sa mga online shopping store, ang ginigibutang party complaint of o sinasabi ng respondent ay kung sisay ang may tagsa, halimbawa ang may online So, stores yung dakulaon. dakulaong platform, marami silang seller. Opo. Hindi yung seller yung nirereklamo natin. Ang nirereklamo natin ay yung platform yung mismo. platform. And we are very thankful with these platforms dito sa Philippines kasi binibigay talaga nila kung saan tayo pwedeng mag-contact ang DTI. So sila mismo ang nag-a-attend, yung platform mismo ang nag-a-attend during the mediation proceeding. Ngayon,
pag sila ang kumakausap doon sa complainant, yung platform mismo. And then pag nakausap nila, then the platform will go to the seller. Sila ang kakausap sa seller. Okay. Kasi para rin lang naman yan, yung platform, para siyang store, physical Opo. store. So tayo, nagreklamo tayo doon sa may-ari ng physical store. So Okay, yun. And then the okay. physical store, yung may-ari ng physical store, then they will go to their supplier. Ganun din yun. So it's sa mga na-experience namin, ang maagap naman ang pagtugon ng mga malalaking online platform natin. So we're very thankful with their Okay. cooperation. Oo. Sige. Dagdag ko lang ma'am. Ang advice namin sa mga consumer, kung bibili tayo, doon tayo sa mga legit business establishment online. Okay. Katulad dyan sa mga online platforms, mga legit ang stores dyan. So iwasan natin yung mga transaction doon sa mga stores daw na pangalan lang yung nakalagay, walang business name, walang permits. So iwasan po natin yan kasi mahirap silang kumbaga hanapin. Pag kinlose yung account, yun, paano natin sila mahahanap? Sige Ralph, para na rin sa ating mga tagapakinig, no, sa mga consumers. Pwede ba natin silang bigyan ng tip kung ano ba yung mga red flags pag nag-ano ka online, 'di ba? May mga red flags. So ano ba ang dapat nilang malaman? Ano mga red flags ba? Siguro po ang mga red flags na kailangan nating tingnan. Oo. Una, yung business name nila. Opo. Kung nakarehistro ba sila sa amin sa DTI or kung corporation sila sa SEC, i-check po natin kung legit talaga na registered sila. Opo. Sunod po, pwede nyo sa kanilang itanong kung meron silang business permit, meron silang resibo, para po malaman natin na talaga yung negosyo nila legit. Kumbaga. And yung na-mention na kanina, yung mga reviews, basahin po natin yung Opo. mga comments sa kanilang page para po makita natin doon na kung talagang maayos ang mga transaction po na nagkaroon sila. May idadagdag kayo, ma'am? Opo. May yun ang- iladagdag din ako doon. Yes, please, Kasi go kung ahead. minsan, yung mga online, hindi lang products ang ino-offer nila, pati service. If you think it's too good to be true, magduda na kayo. Doon pa lang, halimbawa, may mga papremyo o kaya may mga buy one take one na ganito kalaki and then ganito lang naman yung amount na babayaran, doon pa lang po, magduda na kayo kaagad. Don't engage with those buyers. Kasi kung fair po ang pag-uusapan sa pagninegosyo, value for money yan 'di ba? Sapat din kung ano ang ibibigay mong pera sa produktong bibilin mo o kaya sa serbisyong kukunin mo. So if the online seller offers na masyadong malaki na ang produkto compared and then magbabayad ka lang naman ng mura, it's too good to be true talaga. So yun pa lang, magduda na po tayo. Oo. So, yun ang pinaka-basic, no? If it's too good to be true, it must not be true. Yun talaga ang basic na dapat nating tatandaan. Kasi bakit naman na magpapalugi yung mga 'di ba? Dapat magduda ka na talaga. Ayan. And then Bem, baka nagtatanong yung ating mga mga online ay mga nagdadawag sa atong consumer Opo. ganyan. Kung pupunta pa kami ng DTI, paano yun? Di ba? Paano kami mag-inquire? Sa Messenger po, maaga pong ang official Facebook page. May Messenger po kami dyan sa DTI. DTI RO5 Bicol. Ang 5 po is V. So, ang DTI Region 5 Bicol. So, pwede po kayong mag-message sa amin. We're just one click away. And then, pwede nyo pong i-link sa amin ang link ng Facebook page o ng online page ng ang ini-inquire ninyo, and then maaga po kaming magsagot. Kinabukasan kaagad may sagot na yan. Yan. Oo, ayan. Bago tayo magpatuloy, babasahin ko lang itong isang comment. May comment doon sa Facebook Live. Dakulon po ang nangyayaring deception online, lalo na sa Facebook. Pagka-deliver sa imo, ibaman palan ang quality and specification. Pag sinabi mo sa delivery rider na bubuksan mo muna yung item, bawal daw. Kaya wag na po tayong bibili online, lalo na sa Facebook. Ang daming scammer po.
hindi naman po natin dinidiscourage na bumili sila ng online. Kasi, As long as, oo. Kasi unang-una, papunta na po tayo, digitalization na tayo, di ba? So, as long as maging vigilant po tayo. Kasi kahit bumili po tayo sa physical store, may mga ganun din, di ba? So, maging vigilant lang po tayo sa pagbili online. Yan po ang advice namin. Huwag naman po natin silang i-discourage. So, pero anyway, It's their choice naman. it's their choice so din. kung ayaw na talaga nilang mag-purchase online because maraming mga scammers na which is knowledgeable sila na marami. So siguro choice naman nila 'yon. siguro yung nag-comment sa atin ba may experience Oo, talaga oo, siya. oo. Kasi hindi Hindi natin siya yun masisisi. masisisi na kung talagang medyo abala sa kanya or medyo meron siyang hindi magandang experience sa pamimili online. Oo. So, pero yun nga sabi ni Miss Susie, kasi marami ka na kasi talagang mabibili online, lahat nandoon na eh. Pwede ka nang hindi lumabas ng bahay mo. Kasi kahit anong hanapin mo, nandoon na lahat. Oo. So, yun nga lang talaga, dapat tayong mga mapanuring consumers. Medyo dapat bigyan natin ng oras yung mga pagbasa, ng mga reviews. Importante 'yan. Yes. Wag siguro hindi naman natin dapat alisan ng negosyo yung na nagninegosyo naman ng tama online. Oo. Kasi malaki rin kasi ang market online. So, Opo. yung mga negosyante natin, halos kalahati rin ng kita nila ay galing din sa online. Lalo na yung mga nagsisimula pa lang. Okay. Meron ditong nagtanong pero medyo hindi sa topic natin. Good morning, ma'am. Ask ko lang po if pirang % po ang geriatric diaper for senior citizen? Kasali ba yan sa depende po. Ano kaya? Oo. May kasi yan yung sa senior citizen. Oo. Parang hindi natin. Para wala kaming idea. Oo. Pero ma'am, i-research namin. Balikan namin po ikaw, ma'am, pagdating sa office kasi kailangan naming i-check po kung para makapagbigay kami ng tamang data sa inyo. Opo. Okay, meron pa dito. Nata po, ma'am, Dakol nagbibenta mga di ko nababasa. After racket racket. Pipes ng motor. Pero kapag binili na, bawal na sa LTO. So mga gayod, so mga matanugon, mga maribok na mga motor, so mga pipes. May nagbibenta Kung pinagbabawal sa LTO, wag ka nang bumili. Bakit daw maraming nagbibenta? Siguro kung dakol ang backyard mo, duman mo gamit. Diba dapat bawal muna itinda? Daw. Sige, aanin natin yan. Titingnan nga natin. Titingnan natin ito. Sige. Itong Thank you very concern ni much. sir. Oo, kasi kung bawal, bakit maraming nagtitinda? Sige sir, sasagutin na. Babalikan ka namin po sir. Ayan, okay. So, yun. Meron pang tanong na isa. Ito bang nilalaag sa DTI? Ito bang nilalaag na DTI sticker sa mga helmet sinusunod pa? Yung, ano nga yun? Oo, wala na sa DTI yun. Opo, wala na sa... Noon yun, nung opo. nagsisimula pa lang tayo. Pero ngayon hindi na. Dapat ICC direkta na sa or manufacturer. Ngayon po, dapat yung lahat na helmet na nakadisplay sa market, dapat po meron ng naka-affix na DTI ICC sticker, I mean. Or PS Mark. Or PS Mark, Mark. opo. So hindi na po si DTI ang naglalagay ng mga stickers ngayon. Manufacturer na. Opo, yung yung mga manufacturers. Opo, kaya wag po kayong bibili ng mga helmet nang walang ICC or PS Mark sticker. Okay, oo. Thank you daw. May nagsagot, thank you. Okay, sige po. Salamat po sa mga nagpaabot kang sa indang mga concerns. Manunungod sa DTI, no, sa mga services kang DTI, maski po bako ngunyan inian sa to, bako so topic ta ngunyan, syempre kaipuhan ta giraray i-address. Okay. So yaon nakita duman sa top 2. Ano po? Top 2 kang sa tuyang mga consumer complaints na nare-receive
sa bilog na rehiyon. So ikatulo tabi, Ralph, ano ito? Ang ikatulo po, ining pigaapod tang liability for product and service imperfection. Mhm. So ini po so kadalasan ng mga reklamo na pigsabi nila iwang factory defect. Mhm. So pagbakal ninda, so supposedly na features na yaon sa, for example, sa sarong gadget, sa sarong cellphone, bigla na lang, for example, ini after a month, after 2 months, Mhm. wala ng audio. Mhm. So mga araw kaya, Mhm. minsan lagi namin na-encounter sa mga cellphone, green screen, black screen. Mhm. So, yan po sa mga complaints pertaining sa factory defects sa mga Okay. appliance, etc. Oo. So, ang kadalasan kaini ano pag 'di ba pag sinasabi pag napatunayan na defect kang produkto inherent dapat automatic replacement ba I-replace, yun? opo. Oo. So, Dapat kadakol man i-replace. palang kita na nare-receive ng mga arugaan. top 3 siya. 81 Oo, cases. 81. Oo, 81 cases received manungod duman sa liability for product and services. And ito ang top 3 consumer product and service warranties, deceptive, unfair, and unconscionable sales acts and practices, and liability for product and services imperfection. Na-explain na ni Sir Ralph kung ano itong mga examples na ma-fall duman sa classic complaint na ito. As in, igwapa kitang mga nagkapira pa, Ralph, sa mga ibang complaints received. Ang igwapa, yaon di top 4 garo ini. Sige po. Ini bagang non-issuance. Tama? Yan, Top 4 siya Opo. kasi yaon siya digdion. 26 complaints received. Iyo man ini ang saro sa mga Ayun po. Oo. So, non-insurance, especially kan ORCR. motor. Motor. O motor, kadalasan, oo. So ano ang pigigibuta digde pag may mga complaints na arog ka ini na may nag-appear man ba na motorcycle dealer? Ano ang usually ninda? Actually, Bem, kaninot, Kasi ang kinukuha mi yan. Oo. Minimitate me. Okay. Kaya lang, pag ang iba kasi, ang nangyayari kasi dyan sa issue niya na ORCR, ang gustong sabihin kaya na i-release na yung motor pagkatapos after 6 months or 6 months, kung minsan nga ni 1 year, wala pang ORCR. Oo nga. Oo. So, sabi mi nga ni, kung walang ORCR, nagko-contribute kita ng unlicensed vehicle sa kalsada. Mm-mm. So, ang ginigiba mi kay ito kan mga inot na na kami ni Ralph, yung minimitate mi yan. So, we're thankful naman sa mga motorcycle dealer natin kasi nag-a-appear sila. Wala naman hindi nag-appear, Ralph? Kaya lang, nakikita namin, kapag na-issuehan na-mediate na natin, nagiging madali yung pag-issue ng ORCR. Kasi nasa mediation na. Pero, still, nagre-recur ang problema. Palaging meron, the same establishments. So ngayon, ang ginigawa na po natin, kasi nagkaroon tayo ng agreement with ang LTO, ang Land Transportation Office, ini-endorse na sa INDA. Para at least, kasi sabi mi nga, tiningnan namin, wala na yung pala sa jurisdiction ng DTI. Okay. Kasi nasa LTO na siya. So once we receive the complaint, maraming complaint yan pinafile sa atin online. So, once we receive the complaint, on the day mismo, ini-endorse natin siya sa LTO. Oh. So, we have a very good partnership with the operations ng LTO. Kasi, pag nag-respond sila sa complainant na in-endorse natin, sisi tayo. So, alam natin kung yung flow Anong nangyari? hanggang sa matapos. Okay. So, hopefully ngayon, baka malesen na ang ganyang problema, Nakikita rin nga namin na may mga penalty na silang binigay. Oo. So I think they have the jurisdiction talaga Oo. for this ORCR. Kaya Okay. kapag may umaabot sa atin ng mga ganyang reklamo, automatic we endorse it sa LT. Okay. Oo. So sana okay na may lesson learned na din sa mga motorcycle dealers. Kasi kaya hindi ko maintindihan kung bakit na natatagalan ang pag-issue ng So I think ORCR. kasi ang pag-uusap namin during the mediation noon, ngayon kasi madali na bagay yung pag-release ng ORCR kasi online na. Kaya lang, ngayon pa lang kasi nag-online yung LTO. I think
lately pa lang So, ang nangyari noon, may liaison officer Opo. sila. So, mano-mano pa yung pag okay. So, I think yung ibang company hindi pa nakaka-adjust sa online. So, I think because of this, ang updates ng LTO, magiging madali na rin ang pag-release ng orders. Okay, oo. Maganda pala yung move ng ating office pagdating sa mga complaints na ganong klase. Oo, meron pa ditong nag-message na complaint ko is non-issuance of receipt whenever nabakal kami in herbal products even more than 5,000 ang amount online. Sa DTI pa po ba ito? Sa BIR na po, sir. Sa BIR na po, pwede mong ipaabot po ang complaint mo kasi pag non-issuance of receipt, sila po ang may jurisdiction dyan. Okay. Salamat din po sa paabot ng iyong concern sa amin. Pero you can directly air your concern po sa BIR, Bureau of Internal Revenue. Okay. So, susunod dito, Ralph, sa non-issuance of OR. Ano ba ang susunod na ditong... Ang number 5 natin, ma'am, is itong business operating without permit and licenses. So although sa LGU siya, so pag nagpumupunta sa amin ng complainant, so nire-receive namin sa DTI kasi nga we are practicing the so-called no wrong door policy. Opo. Kahit anong klaseng complaint, tatanggapin natin yan. Kung kailangan i-endorse sa appropriate agency, kami na pong bahala mag-endorse. So ito po yung mga business establishment na dito po pala sa sa others po pala Opo. sa others. Opo. Ito po pala yung mga complaints na wala po dito sa mga nabanggit na marami Yes. po ito Opo. So that's why yung sabi ko po kanina, we are practicing the no wrong door policy kasi nire-receive po namin lahat ng complaint. Then later on, if we found out na ibang agency ang dapat mag-handle, we endorse it to that agency. So kaya wag po kayong mag-atubili na pumunta sa amin kasi tatanggapin po namin ang complaint po ninyo and aasikasuhin po namin yan. Ano po? Opo. Yan, oo. Very clear, no, yung sinabi ni Ralph na meron kaming tinatawag na no wrong door policy. So, kahit anong klaseng complaint, kung napadaan na din kayo sa office namin, hindi po namin yan hinihindian or ini-endorse po namin yan sa tamang agency kung wala po kaming jurisdiction over your complaint. So, yan po ang ibig sabihin ng no wrong door policy. Kasi parang si DTI ang nagsiserve na secretariat ng lahat ng mga agencies na merong regulatory function, no, sa lalong-lalo na sa mga complaints nyo tungkol sa mga consumer products. Kasi hindi naman lahat na consumer products may jurisdiction si DTI. So, yun po ang ibig sabihin nun. So, ang DTI po, welcome po lahat. Okay. So, yun po. Ang susunod, meron pang, pwede pa natin ito. Tama ba ako dito sa file ko? Misleading advertisement. Tama ba, Ralph? Misleading advertisement and fraudulent sales promotion practices. Yes po. Oo. Yan din ang... Number 6. Oo. Opo. So ito po yung kadalasan nga sa online. So somewhat related siya dun sa deceptive. So misleading advertisement, ito po yung kumbaga pinapakita natin na ganito yung produkto natin. Ito yung epekto, etc. Pero kapag binili or ginamit na ng consumer, so hindi naman. So hindi siya kamukha nung nasa advertisement. Kumbaga hindi siya kaparehas nung nasa advertisement. And commonly, as na-mention kanina, nangyari to sa mga online kasi nga hindi mo ma-check physically, hindi mo mahawakan. So kung anong ipinresent, kung maganda yung pagkaka-present, pagkaka-edit, lightings, etc. So maiengganyo yung consumer na bumili. So sana naman sa ating mga business establishment para kumbaga magkaroon tayong tinatawag nga natin na goodwill at mayroon tayong repeat business kumbaga sa ating mga consumer. I-present natin kung ano talaga ang ating ibinibentang produkto. Kung anong features, kung anong meron doon, i-present po natin as it is sa ating pong mga consumers. Ano po? Okay. So, yan po, ang
top 6 no na present namin yung mga kadalasang mga complaints na nare-receive ng ating opisina sa buong region. Yan, consolidated na po yung data. So more or less yun po ang mga top complaints, yung mga nature of complaints na palaging dinudulog sa aming opisina. Pero meron pa pong mga ibang klaseng complaints, nandun siya, merong mga na-receive tayong 2, 1, or yung mga concerns about senior citizens, dumudulog din yan sa atin. O kahit, syempre, yung sa atin lang, ang coverage na lang doon yung sa 5% yung amended na po. Pero kung meron silang mga complaints about 20% discount, yung hindi nagbibigay, doon na sila sa OSCA. Mas madali mag-complain sa Office of Senior Citizens Affairs. Meron silang mga opisina sa bawat munisipyo, no? Okay, so malapit nang matapos ang ating oras. It's 2 minutes before 12. So siguro hihingan ko na po kayo ng mga mensahe sa ating mga tagapakinig, so mga paradangog tapo, mga consumers na nagdadangog sa tuya or padagos na nagsusubaybay kan sa tuyang programa. Sige po, please go ahead. Sinong mauna sa inyo po? So sa ating pong mga consumers, so ang advice ko lang po sa inyo, magi tayong mapanuri. Ano po? Kumbaga kung meron tayong alam, kumbaga meron tayong protection sa ating sarili. Ano po? So maraming salamat po. Maraming salamat, Ralph. Sa ating pong mga consumers, again po, ang ibig naming ipaabot sa inyo na we're just one click away. If you think na violate ang inyong karapatan bilang consumer, mag-message lang po kayo sa aming FB page, DTI Region 5V Bicol, or kaya mag-email kayo sa r05@dti.gov.ph. Ayan. Maraming salamat, Miss Susie and Ralph, sa ating magandang talakayan ngayong araw dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo. Sa gabos po na nagpaabot kan sa indang mga kahapotan, mga concerns, as in mga issues sa Facebook Live, nag-comment po. Salamat po sa Indogabos. Sana po padagos kamong magsubaybay kan sa muyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Kada enot na Biyernes kang bulan po, mag-iiribanan kita alas 11 hanggang alas 12 po ninudto. So again, thank you so much. Sa Giraray, inipuan sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Birango, na nagsasabing maging matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Maray na udto. See you next month, first Friday kang bulan na Marso. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCG